manod kuno uminom ng ato alangit ng adan na ay gayang kukunkuna na agkararagta. Tibiyag ako nada adda tidlog adda ababa no adda sa lugsod adda gisumbat na no adda parikot adda solusyon na COVID-19 ako nada matatakot pati pusa detay asok kaaruba agsigot sikat na manod kuno uminom ng ato alangit ng adan na ay gayang kukunkuna na kararagta. COVID-19 ang kunada matakot